mo pa naman yan, wala na. So, panurin yung sarili mo. Gusto mo kumurin. Isa-out ka na eh. Kung nakadua ka bang tigdonan din, tutuki, kailan makalimata na kanito. Tangka na ka mo. Ay, kakakanyan. Dapat, diretso ka, oh. Ne? O, sige, diretso ka na. O, talakad ko. Talakad ka na. Gamitin mo yung bilis mo. Tapos, yung power. Ne? Diretso ka na. O, sige. Diretso mo yung buntok mo. Talakad body. Yan. Straight body na yan. O, sige, ready. 1, 2, 3, ready. Sige, push, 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 push. Oh, straight. Tala nga ka. Straight ko. Basta matalana ka mo. Tala nga ako. Sige, straight. Sige, yan. Straight mo. Tala nga Hindi na ako. lumakad ka rin. O, ako pa. Siyempre, bayan ka. Masaya ako rin. Diba, yan? Mama, tusok ka rin ba? Tusok ka rin. Sandal ka. Angat ka, angat ka. Sige, angat ka. Galaw-galaw ka. Sige. Sige. Ayun, angat yan. Yakap proper position. Ikandili mo. Sabay mo sarili mo. Yan. Lusot ka po. Yan. Sige po. Yan. Lusot. Sige, Sandal mo. sandal ka. Yan. Sige po. Yan. Marap ka kin. Tala nga. Tama ka. Yan. Nakatutok ko. Oh, yan. Tala ka yan. Tutukin naman ganyan eh. Police, bear next.